Ayan guys, si Mawia ay magdodrawing ng car. Tignan natin kung anong car yung drawing. Alan ah! When she'll accept me. Gini mata mo. Rag-darag. Ano pa? Hindi. Rag-darag talaga yung mata mo. Diyan na yung sila. Diyan yung yan oh. Sinaklot na tapos nabilingin. Naligo mo ka tapos na ano. Magtusbras mo. Wala nagbitaw siya. Mga ginagawa mo. Oo. Katulong siya. Kasi yung corned beef, diba tinapon sa basura? Kasi hindi ba siya naging basari? Hindi yan. Hindi basari siya. Hindi, sabi din niya sa akin. Ay, tomato siya eh. Oo na, sinabit ko siya. Sa gitara. Dumaan niya siya sa gitara. Tignan nga natin yung drawing. Wow. Ano to? Car. Ay, car na nakaharap dito? Pwede. Car. Car ba to? Opo. Paano naging car yan? Wait. Aliha! Ah, Amo ni Mawiti, ag-drawing ti car ka nakasago hanggang nakaside. Kita ah. Kita ah. Nakaside. hindi siya side boy. Nakasango nga car. Ay, gawin ko. Sigaw. Ah? Sigaw kaya. Drawing mo yung mukha ko? Sige nga. Baka naman mahababa niya. Tapos daw, oh. Yung binash nila. Bakit? Lampas ba naman sabi niya, maganda ka na pag nakamas. Kita mo sa akin pagkatapos ah. Walang mas. Ano mo? Ano pa? Sige ano yung nakikita mong shape ng mukha ko? Bilog ba o ano? Ah! Drawing niya daw mukha ko. Ano pa? Ikaw ako ano yan? Ears. Ay, ears. Boy, may mga prutas dun. Ay. Hindi pwede kumain ka. Gagit kantong mukha lang at hindi gluten free. Lang. Sige, go. Ay. Bongga. Palaba. Parang si ano? Ano Barretos. pa? Oo nga. Pwede. Oh, yung David din nagsabi, oh. This should look like somebody. Ayaw nga. Yeah. Okay. Kakakasabi mo lang, no? Maganda talaga na magagawa ng makeup. Kasi ano yun, nakakontrol kasi yun ay. Para papayatin yung mukha. Ba't walang mata?